Tayo ang kanyang kinatatakutan kapag ang Diyos ay nasa ating kalooban. Kasi kapag nakikita niya tayo, naalala niya ang nangyari sa kanyang pagkapahiya more than 2,000 years ago. Kasi hindi niya ine-expect Lahat naman ginawa niya. Lahat ng paraan ginawa niya. Buong lakas niya, hayakan, binigay niya. Kaya nga si Kristo patay Masayang-masaya siya. Akala niya tagumpay siya. In fact, ang sabi ko sa inyo kanina, magdiriwang na siya. Sa ilang saglit lang, patutugtugin na ang You know I'm gonna get hinahanap ni Satanas ang bangkay ni Kristo. Bubuhatin nila, isasayaw nila, hindi upang pagpugayan siya, kundi upang sabihing, patay kang talaga. Natataranta na talaga. Kasi hindi sila makapagsimula. Hindi makita ang bangkay ni Kristo. And to their surprise, biglang lumitaw si Kristo. Buhay na buhay with this background. Wang, wang. Pahiya siya. Kasi akala niya, siya ang may control ng lahat. Siya ang nag-direct ng lahat. Ang hindi niya alam, pinadama lang siya. Ang may control at ang nag-direct ng lahat ay yung pinatay niya at sa ikatlong araw ay nabuhay talaga.